ganun pa eh. Lomi. Ganun pa yung ginamit. Lomi. Pagkili ng lomi, no? Lomi na mukhang noodles. Standard kami, hindi kami makauwi. Bakit? Kaya, makita mo ulan, no? Yan ang ulan. Dahil yan sa mga hindi naliligo. Makita mo hindi naligo. Ayan, no? Kati! Tingnan dito. Yan yung mga hindi naligo. Yan. Kaya kami inulan. Ayun po, makilala ko sa inyo. Bonnie. Zoom in. Ang lalaking nakapagpatahimik kay... Si Bonnie. O Bonnie, ano masasabi mo? Ate V. Bonnie, Hi. ang panyo. Ha? Ang panyo niya, Ate B. Ngayon na ang panahon ng pagbabago. Isa ba? Ay, yung anak naman ni Ate Ate B, V. okay ka lang ba? Parang ang karinderya bukas sa nang gusto kumain. Bigla mo to. Ngayon na ang panahon ng pagbabago. Yung ibang line. Astig yung ano eh. Ano pinaka-favorite mo? Ano eh. May kasi kailangan ano eh. May ka-dialog siya nun. Oh, sige. Okay, ako na lang. Sige. Sabi niya ano? Ano sabi mo niya? Sabi, So, nagagawa pareho eh. Ay, ikaw na nga pareho? okay. Sige, dapat ako Claudine. Walang iya ka, mama! O, yan. Ikaw naman. Pinampalik Claudine na ano niya eh. Hindi. Yun. Sige. Wala akong ginagawang masama. Alam ko! Hindi, sabi mo, akala mo lang wala, pero meron. Ay, oo nga pala. Sige. Okay, the making ko Wala ha. akong ginagawang... Wait. Okay. Wala akong ginagawang masama. Akala mo lang wala, pero meron! Ako yung sasampal sa ida. Ay, magsampal. Ulit. Okay. Take two. Palapit. Okay. Wala akong ginagawang masama. Akala mo lang wala, pero meron! Alam ko! Ako lumalbig ka! Delikado ka ako, Lomi. Anong inalo nyo dito? Bakit kaya nagkaganito? Cut!